Hi guys! Sino kasama ko dito? Hello everyone! Ayan, hello Ma'am Pilay. Good evening. Kala ko ano. Kunin mo na yung ano doon, te. I-try mo doon. Diyan si Kabayo. Hindi pa bumaba yung mga alaga ko. Nagkuha na dito si Bakla ng pagkain. So siya na magpakain. Baba na lang ako kasi palubat na din ako dito. Oh, yung mag-shoutout ka na dyan. Busy ka pa? Bibigos ako. Kainan ni Amo. Ayan. Ang dami na pala nila dito. Then, shout out, Ma'am Ivy. Sir Bon, shout out. Sir Unay TV, shout out. Ma'am Maris. Langki, Bisaya Makulit. Sister Bukas, Ma'am Elsa, shout out po. Sila Sophie, Family Vlog. Ma'am Alma, shout out. Jimmy, shout out. Eric's Adventure, shout out. Rustan Cooking sa Aligi, Kuya Abay Efren, ayan, shout out sir. Cleveland TV, shout out. Ma'am Grace, shout out. Ayan na sila. Ayan pa lang, ayan. Shout out sa inyong lahat. Good evening, good evening, good evening. Ayan, minimize lang ang boses ko kay baka masapawan yung boses ng tayo. Ayan guys, mag-attendance na po kayo guys. Sa mga hindi pa nakapag-attendance. Ayan. Attendance na po. Para tayo ay makapag-start na. Wait lang guys, hindi ko kayo dyan makikita. Dito ako sa position ko. Wala yung kuligo ko. Ayun. Ayan, Ma'am Jensig, shout out. Salamat po, Ma'am Jensig. And good evening. Mga wakwakers daw. Wala pa yung ibang wakwakers, Ma'am Grace. Yung iba tulog pa. Yan guys, mag-attendance na po tayo. Parang wala naman siyang bago dito. Walang bago dito guys. Puro tayo luma. Si Ferlin daw mamaya, tsaka silang magbudot. Para kay Surgeon. Ay, kay Surgeon. Para kay Ma'am Grace pala. Si Mokwakers, mga tulog pa sila. Ma'am Grace, si Ganggay, tulog pa yun siguro. Si Ma'am Marilo Ewan, sana yun.
Ayan, opo, lagi yan nakanta si Ma'am Grace. Ganda ng boses. Tsaka pati palalo si Baby Zack. Mga singers. Ayan, magbasa na ako ng flow ng ating live stream sa mga hindi pa nakapag-attendance. Mag-attendance na po tayo, guys. Ayan. So, bilisan ko lang ang pagbabasa kasi hugasin pa ako. Baka magsiliparan ito mamaya ang mga plato. Ayan, magbasa na po ako ng flow ng ating live stream. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-attendance, mag-attendance na po, guys. Habol. Ayan. So, organize po ang ating live stream. Si host o ang moderator lang po ang pwedeng maglapag ng ating mga channel. Ayan. So, kung bago ka dito sa ating live stream, ayan, type makinig po para basahin natin ang ating flow ng ating live stream. So, parang walang bago, no? Ayan, parang nahulog na yata si Ma'am Ilongga. Antayin lang natin. Ma'am Ilongga, palubat ako. Ayan, guys. Pa-like and pa-share tayo. So, hindi pa nakapag-attendance, mag-attendance na kayo dyan. Shoutout muna natin dito ang ating mga Hi, Ma'am Grace, Team Wakwakers. Shoutout sa Ma'am Jency, Ma'am Ivy, ang team leader natin na si Ma'am Ivy at si Sir Dong. Ayan, good evening pala sa inyong lahat. Shoutout sa iyo, Cleveland. Sir Abay, shoutout sa iyo, Sir Abay. Rostan Cooking. Huwag po tayong patalon-talon sa kung doon po muna kayo magstay kay Ma'am LK, doon muna po kayo. Tapusin muna yon bago dito. Huwag yung palipat-lipat po. Ayan. Bago po tayo magsimula ng ating lapagan, tapusin muna natin si Ma'am LK sa palaro. Kaya mag-attendance lang kayo at pa-like and pa-share na din. Ma'am Marius. Hello, Ma'am Chef Alma. Salamat sa inyong patamsak-tamsak. Talagang kilala talaga ako. Sana kaya yun si Ma'am Ilongga, yung Yari. Hindi ko pa naman kabisado pa ang mechanics natin yan. At ako ipalubats na din. Okay. Pa-like and pa-share lang tayo mga guys. Okay. Hi Ma'am T-Line. Nandito po. Ayan. I-minimize ko lang, ko lang yung camera ko para masave ko yung battery ko hanggang sa matapos ako magsampay dito. Ayan. Attendance na kayo mga guys ha. Attendance na po kayo. Nakapin ang ating attendance para tayo ay makapagsimula. Mega-love shoutout lahat dyan sa baba. Ma'am Grace, Ma'am Jensig, Ma'am Ivy, Cleveland. Hindi na talaga nagana yung B8 ko. Oh. Ayaw nang pumindot. Oh. Yung tawa ay gumana. Kawawa naman yun. Ay, ba't ay gumana?
Papalit na yun ng bago, ma'am. Diba yan? Wala nang gumagana, oh. Nagpipipindot ako. Ba't kaya hindi nagana to? Hello? Oh, nagana naman. Yung mga pinipindot na tao, pipindot ko kasi. Pindot kasi ako ng pindot lagi, oh. Yeah, wala na nagana sa mga boto. Oo, ewan ko sa'yo, Sir Junsky. Attendance na kayo, everyone. Ayan, 8:15. 8:15 mga guys. Mag-explain na tayo ng flow ng ating live stream. 8:15 mga guys. Mag-start na po tayo. Ma'am Tilay. Ay, Ma'am Perlin. Wala si Ma'am Ilongga. Ikaw na lang po daw muna mag-start mo kasi may ano po. Nawalan po siya ng internet. Magbayad kasi Ma'am Ilongga. Bayad-bayad din pag may time. Hindi siya naka-auto renew. Yun, naubos yung load na 5 KD yata. Yung Ay, walang wifi yung mga amo nyo? Oo, may wifi man. Pero pag nasa kusina, hindi po siya naaabot sa ano. Kasi sobrang laki ng bahay, hindi naaabot yung wifi. Sabi mo, mag-upgrade. Dapat buong bahay naka-wifi. Daming router dito, ma'am. Nasa kwarto nila, tapos nasa sala. Pero sa kusina, wala. Kasi alam naman ng mga amo na may sarili kaming internet. Baka alam na nagse-cellphone kayo. Kailangan niya pong magtambay doon sa sala na makakulit siya. Andyan yung kabayo niya. Saka pa siya makakunik pagbaba ko. Ayan. Type present nga po ako yung mga nandyan sa baba. Type present po ako para alam ko kung sinong nandyan sa baba. Para makapag-start tayo mga guys. Nakakahabol naman sila habang nag-explain pa ako ng ating mechanics. Type present ako kung sinong nandyan sa baba. Ayun, nandyan si Ma'am Grace. Nandyan si Sir Kaalige. Yung 5. Sino yung 5 mga guys? May 5 tayo sa top chat. Sino yung 5? O, si Sir Junsky yung isa. Sino pa yung yung 4? Hindi pa type present. Gusto ko makita yung 7 na nanonood. Hindi ba ako choppy, Ma'am Perlin? Parang walang signal yung wifi ko. Okay lang, ma'am. Pero yung music mo nawala na. Ayun, kaya naman pala Ma'am Grace. Thank you, Ma'am Grace. Ang daming naka-open kay Ma'am Grace. Ayan, mag-i-start na ako ng flow ng ating live habang nag-aantay tayo ng ating mga kasamahan. Ayan, organize po ang ating live stream. Alam ko namang alam na alam nyo yan. Wala naman tayong bago for tonight. And makakakuha ng free subscribers with comments, views, and like.
Libre lang tayo mga guys, pero pwede nyong i-click ang dollar sign dyan ni Ma'am Ilongga. May dollar sign dyan si Ma'am Ilongga. Ma'am Bet. Ma'am Bet, pag nanalo ako, tawagin mo ako, Ma'am Bet. Ayan, free lang tayo dito guys, pero kung wala ka naman pong time, mag-Gcash ka na lang or kahit mas maganda, dollar sign ni host. Minimum 125 lang po tayo dito. Minimum 125 lang tayo para ma-promote ang iyong channel. Kung meron kang 250, meron na yung 50 subscribers. At syempre kung 500 yan, mas malaki 150 subscribers. So, mas maganda yan mga guys kasi diba, relax kayo dyan sa baba tapos may subscribers. May guaranteed subscribers yan mga guys. So, kung kayang-kaya mo naman, diba, i-dollar sign mo na yan ni host. So, para sa ating mga inviter, meron po tayong orientation. Basta may orientation tayo mga guys. Ayan, ito yung isang way natin para mag-earn ka or mag-sideline ka. Kung hindi ka pa monetize, napakaganda nito mga guys. Kasi kahit hindi ka pa monetize, magkakameron ka ng extra. Wait lang. Ayun. Kaya pala hindi akala ko sira yung B8 ko. Napakalaman na naman pala ni Pio itong B8 ko. Lahat na talaga si Pio. Napansin ko bakit naka-off yung effects. Kaya pala akala ko sira na yung B8 ko eh. Itong hirap na yung nandito ako sa kwarto, napapakalaman ni Pio yung B8 ko. Minsan yung mic ko, akala ko sira, yung pala na-off niya. Ayun, wala lang. Napansin ko lang naka-off yung effects. Akala ko tuloy sira na. Ay, burn. So, ayun. Yung inviter natin, guys, may makukuha po kayo dyan sa pagiging inviter po natin. I-PM mo lang po ako kung interesado ka. Ayan, i-PM mo lang ako kung interesado ka dyan mga guys kasi tuturuan ko kayo kung paano maging inviter. So, meron tayong technique kung paano meron ng maraming team. Ayan, tuturuan kita dyan mga guys hanggang sa abot ng aking makakaya. Kung interesado ka dyan sa ating sideline at sa ating extra income, ayan, i-PM mo po ako para sa ating inviter. At syempre, kung meron tayong inviter, meron din tayong VIP sponsor. So kung ikaw ay kayang-kaya mo naman at gusto mo na mabilisan na 1,000 subscribers at 4,000 watch hours, i-VIP mo yan mga guys. Kasi from time to time, nagkakameron tayo ng promo. So i-PM mo lang ang founder natin, si Sir Dong at si Ma'am Ivy. Magpa-reserve ka po ng slot. Kasi from time to time, malay mo may promo na swak sa budget mo. So yes, may bayad yan kasi VIP yan mga guys. Kami na po ang bahala sa inyo. At wala ka pong kahirap-hirap dyan sa ating VIP sponsor. So, pwede yung monetization package or pwede naman kung gusto mo subscribers lang, wala yung problema. Yung watch hours natin, guys, yun yung pinakamahirap natin. Kaya kung ako sa inyo, yung watch hours, ipa-reserve nyo po yan kasi napakahirap din po kumuha ng slot ng ating watch hours. Yun yung pinakamahirap nating makuha. So, kung kaya mo naman mga guys mag-VIP, diba? Meron din tayong 1-month promotion para sa ating mga ang tawag dito, sa ating 1-month promotion, pwede ito sa mga monetize. At syempre, meron tayong darating na grand event. Guys, napakasulit itong ating bagong promo sa ating grand event. Meron po tayo ng ating lifetime promotion. Yes, you heard that right, guys. Meron tayong lifetime promotion. I-PM nyo lang po ang inyong mga team lead or dumirekta na kayo kay Sir Dong para malaman nyo po yung ating lifetime. Guys, sulit na sulit yan sa mga monetize. Pwede na rin yan sa mga non-monetize. Pero, ayun, kung gustong-gusto nyo yan mga guys, di ba, hindi na talaga kayo magpapagod. Merong ganan mga guys, PM lang po kayo. Mainit-init pa yan dahil magkakameron tayo ng grand event sa August. So, yung ating August event mga guys, sa mga hindi nakakaalam, meron tayo dyan pang kabuhayan showcase. Alam kong alam na alam nyo yan. So, ang kailangan nyo lang gawin mga guys,
kuhanin nyo yung ating 10 counts. Sa 10 counts nyo yan lang makukuha every 1 p.m. po. Every 1 p.m. meron tayo niyan. Kaya kung ako sa inyo, di ba? Doon na kayo mag-google ng oras nyo sa ating mga counts. Kasi ako, kukunin ko din yan. Gusto ko rin yung ating pangkabuhayan showcase na yan. Malay mo manalo ka, di ba? So, hindi lang tayo aalalay sa subscribers, hindi lang tayo aalalay sa inyong mga revenue, aalalay na rin tayo sa inyong mga pang-araw-araw na kabuhayan. Ganun ka-upgraded ang ating community mga guys. Hindi tayo basta paangat lang mga guys. Hindi na lang tayo basta paangat lang. So kung interesado ka dyan, i-PM nyo na agad si Sir Dong, ang inyong mga inviter. Alam po nila yan. So magro-roll call na tayo ng mga nag-attendance for tonight. Ayan. Ito yung mga nag-attendance po natin. Marami tayong upcoming events. So this coming weekends, grand draw na natin mga guys ha. Grand draw na natin. So kung kulang pa yung counts mo, i-PM mo po agad ang inviter mo. Sabihin mo, ma'am, ilan yung counts ko? Kung alam mo naman sa sarili mo, kung kulang yung counts mo, ayan. Anuhin nyo na yan guys. I-grab the opportunity na para makumpleto yung ating counts. Kunin ko na yung mga nag-attendance. Hindi na kayo mahihirapan guys. Meron na tayong 5 na, meron tayong 5 live stream na, o diba? So ikaw na lang talaga yung maaano kung saan ka pipili. Kung alin yung pipiliin mong live stream. Ayan. Tayo present ako mga guys. Tayo present po ako. Kay Abay Efren, Ate Che, Bernard Charmaine, Cleveland, Pearl Labrador, Perlin, Jensig, Jeff Talk. Ayan. Jeff Talk. Sino po sa'yo, Jeff Talk? Kaninong ano si Jeff Talk? Ayun, bagong invite pala ito si Jeff Talks. Bago. Hello sa'yo, Jeff Talks. May love shoutout sa'yo, Jeff Talks. Type present ako, Jeff Talks. Juris, Junski, Kaalige, LK Rebs, OFW Breeze, Rara, and Zach Diaries. Ayan. Konti pa lang tayo, guys. Cut off na tayo ng... Basta naglapag ako ng... hindi pa tayo magka-cut off. Pwede pa kayong humabol hanggang final listing natin. Ayan. Madadagdagan pa to mga guys. Kamaya. Ayun. Si Clay Vlog at si Kaaligi lang pala yung kausap ko. Tsaka si Ma'am Grace. Nandiyan si Ma'am Grace. Ayun. Hello sa'yo, Jeff Talks. Alam mo na yung mechanics natin, Jeff Talks? Sorry. Sabi ni Pio, ang ingay mo. Ayan. Mukhang wala na nag-ingay. Log into tayo mga guys. Log into tayo. Log into po tayo. Log into. Tayo present ako mga guys. Sana nandiyan kayo pag kayo natawag. So sa log into, main channel yung didikit natin dito. Kaya make sure tatapusin po natin ang ating live stream. Okay lang yan, Sir Jeff. Ayun. Wala dito server na. Dito tayo. Type mechanics po mga guys. Type mechanics po ako. Type mechanics po ako. Ayun. Mechanics tayo mga guys para sa mechanics ng ating live stream. Ayan. Nag-mechanics na sila. Napakadali lang ng mechanics natin mga guys. Magbababa po dyan si Ilongga ng link. Ayan. Link yun ng mga kasamahan natin.
Magbababa po dyan si Ilongga ng link ng mga kasamahan natin. Pagkababa mga guys, i-click mo lang yon, manonood ka ng 1 minute. Yes, 1 minute lang tayong manonood para hindi tayo maiwan sa ating lapagan. So, manonood ka ng 1 minute, comment, like, subscribe ka lang ng related sa video. Comment ka lang ng related sa video, 5 words pataas. At syempre, wag tayo mag-spam comments gaya ng wow, nice, keep it up, God bless, keep on vlogging, nice intro. Huwag ka na rin mag-caps lock at syempre mag-emoji at mag-numbers. Yan yung mga spam natin mga guys. So once na-spam ang ating comments, hindi yan nakikita ni moderator. Pag hindi yan nakita ni moderator, hindi ka na po mapopromote. Kasi dito sa ating live stream, to see is to believe po tayo. Kung hindi namin nakikita nagpa-participate ka, hindi ka po namin ipopromote. So napakahalaga po na nagko-comment po tayo. So kailangan natin dito ay participation po niyan. After nyo po lahat gawin yan, hi Mars Jermaine, after mo po lahat gawin yan mga guys, i-like at mag-subscribe ka po sa kanya. So, kailangan mo po mag-subscribe. Wag tayong comment-comment lang. Honest, dikit tayo dito mga guys. So, kung hindi ka naman didikit at hindi ka mag-subscribe sa mga kasamahan natin, bakit nandito ka pa sa community natin? So, kaya nga tayo may community para tulungan ang isa't isa. Tapos ikaw dyan, hindi ka dumidikit. Bakit? Huwag ka nang sumali kung hindi ka naman didikit sa mga kasamahan natin. You can go away. Pinalayas. So, honest, dikit tayo dito mga guys. Sana huwag nating ipagdamot ang isang subscribe. After nyan mga guys, nagawa mo ng lahat yan, bumalik ka dito sa live stream. Kung naligaw ka, i-type mo lang ulit dyan, Ilongga OFW Kulits. I-click mo yung naka-live, mababalik ka dito sa ating live stream. Halimbawa, ang pinaremote niya ay si Sir Abay, i-type mo lang yung unang word niya, Abay, para hindi ka na mahirapan. New or A, no problem yan. Ibig sabihin, bagong subscriber ka. At syempre, old, kung dati ka na nakasubscribe. Kung pagtingin mo dun sa video, may comment ka na dun kahapon, nung isang araw, nung isang linggo, nung isang taon. Ibig sabihin nun mga guys, magpalit ka ng ninja. Ibig sabihin nun, luma ang ninja mo, gumawa ka ng bagong ninja. Lalo't ganito na tayo ay, meron na tayong ganito. So, ang kailangan natin, halimbawa, 10 kayong participants. Tapos kayong 10 lahat old. Diba? Sino pang didikit kung lahat kayo old? So, araw-araw mga guys or every other day, gawa naman tayo ng mga ninja. So, wala na ring mangyayari kung sumasali nga kayo, pero yung ninja nyo last month pa. Or yung ninja nyo last week pa. Wala na kayong matutulungan yan mga guys. So, sipag-sipag tayo sa paggawa ng ninja. Tapos, pag naglapag ako dyan, lahat kayo mag-EA, no? Kahit luma yung mga ninja nyo. Wag ganon mga guys ha. Palit tayo ng ninja at gawa tayo ng ninja. Hindi yan para sa amin mga guys. Para po yan sa inyo. Kaya kami nagpapagawa ng mga bagong ninja channel. Ganun lang tayong kasimple. Every 2 minutes maglalapag po dyan ng link si Ilongga. Kaya make sure 1 minute ka lang po manonood. Be consistent lang tayo mga guys. Ayun. Kung naiintindihan mo na, ready na ba ang lahat mag-log in 1? Log in 1? For sure naman, hahabol yung iba. Hahabol yung iba dyan mga guys. Kung ready na ang lahat at gusto na mag-log in 1? Yes, old. Majunda siya, Majunda. Ready na ba ang lahat mag-log in 1? Kung gusto mo na mag-start tayo, type start. Kung ayaw nyo pa naman mag-start tayo, i-type nyo dyan, mamaya na. Madali akong kausap mga guys. O, diba? Walang nagta-type ng start. Ibig sabihin, ayaw pa nila. Gusto nila mag-chismisan pa. Walang problema. Chismisan pa tayo dito. Oh,
Mamaya na. Sabi ni Mars, mamaya na daw. Two minutes tayo, 2 minutes. Maglalapag na ako ng login 1 mga guys. 2 minutes ha, 2 minutes. Ito na yung login 1 natin mga guys. Two minutes yung timer ko kasi hindi naman tayo nagmamadali. Ayan, 2 minutes tayo. Login 1 tayo mga guys. Login 1. Nasa taas ka na, Ma'am Ilongga. Nasa taas ka na, Ma'am. Ayan, click nyo yan mga guys ha. Click nyo po yan. Ma'am Perlin, Ma'am Ilongga, pagkakanta kayo, open cam lang mga guys. Ayun, nalaglag si Ma'am Ilongga. After na lang sa ano ma'am, final listing. Ayan, 9 seconds para sa ating login 1. Next, login 2 na tayo mga guys. And login 2. Kailangan may papahabulin pa tayo hanggang mamaya. Ayan, cut off tayo after ng final listing. Pero hanggat walang final listing, magpapahabol tayo sa mga gustong humabol. Kasi ganyan naman yung gusto niyo yung humahabol. Kung ayaw na nga sa inyo, naghahabol pa rin kayo. Papahabol po tayo. Ayan. Sige lang, Ma'am Ilongga. Labas-pasok ka lang. Mamaya may lalabas yan. Ewan ko ba dito sa internet ko, nalada naman na ako ng alaga ko. Tapos narinig ko na. Lord. Jeff Talks? Nagko-comment ka ba, Jeff? Jeff Talks? Comment ka, Jeff Talks, para ma-promote ka, ha? Comment ka, Jeff Talks. Verify na tayo ng mga ninja natin mga guys. Pwede na po kayong palit po ng inyong mga ninja channel. Ayan, 2 minutes tayo para sa inyong mga ninja. 2 minutes po tayo. Ayan.
Ay, naku, ngayon pa talaga. Ayan guys, babain nyo na po ang login once at login to. Tapos mag-verify na po tayo ng ating mga ninja. Ayan, admin na tayo mga guys. Sir Kaaligi, shout out. Ayan guys, babain natin si Sir Bernard. Pasaway, shout out. Berlin, shout out. Ang ingay ko dito. Ayan, habol po kayo, habol. Pwede pa pong humabol. Mag-attendance na po kayo. Hanggat hindi pa po nagdating ang final listing, pwede pa pong humabol. Attendance lang po kayo. Shoutout sa inyong lahat. Ma'am Pasaway, Sir Johnsky, Kuya Abay. Sir Kuya Abay, Kaaligi, Ronarina, Cleveland, shoutout sa inyo. Sir Cleveland, babain niyo po ang link. Sir Ipper, shout out. Sir Juniper. Nandyan na ba ako, ma'am? Attendance ka na po, Sir Ipper. Tsaka habol po tayo, habol. Wala, hindi mo na ano po natin yung login one. Tsaka po. Yan guys, habol-habol guys. Habol-habol ang Silyo habol. Habol kaayo.
Ronnie Rina. Ayan, Ronnie Rina. Sinong nag-invite sa'yo, Ronnie Rina? Sinong inviter mo po? Ayan, dito sa ating community, tinatanong natin kung sino ang ating mga inviter. Kasi by team po ang ating lapagan dito. At syempre, para maisama ka sa iyong mga kasamahan. Yes, habol-habol kayo mga guys. Sa mga bagong pasok, nagpapahabol po kami. Wala pa tayong final listing. Ayan na, nagwawala na si Ma'am Ilongga. Hindi pala ako na-comment. Hindi, nagkudkud ko ng lukot sa kaldero. Ay, Sir Caligel, pag-commentan mo si Ma'am Mares. Habol kayo mga guys. Habol. Ayan, ayan, next na tayo mga guys. Okay, next na tayo. Malapit na tayo mag-final listing. Yung mga pumapasok natin, guys, attendance? Sige, ihuhuli ko nga itong final listing natin para pwede tayo magpahabol. Okay, Gensig na muna tayo para maya-maya na yung final natin.
Okay, Gen 6 na muna tayo. Okay, next na tayo mga guys. Habol-habol lang tayo ha, yung mga nanggagaling kay Ma'am LK Rebs. Habol lang tayo mga guys. Ayan, Junski na tayo mga guys. Junski na po tayo. Hindi ako makapagsalita. Kada salita ko, sabi ni Pio, wag maingay. Kahirap ng anak mo iganare. Sinasaway ka ng anak mo. Pati kagabi nung nakanta ko kay Ma'am Nelly, sinasaway din niya ako kagabi. Ayan guys, pwede kayo Okay. mag-request ng kanta. Yes. Last na ito si Ma'am Rara. After ni Ma'am Rara mga guys, magpa-finalisting tayo. Tapos, ayan, magkakantahan na tayo mga guys. Request kayo ng kanta, 5 pesos each. Yun pala yun. Alam mo, Ma'am Perlin, kantahin mo yung ano ha, yung Neo DI ba yun? Ikaw ang nag-request nun eh. Ikaw yung may Sabi kasalanan. tayo dyan. Yan. Hindi ko yun alam. Oy, ni-request mo yan dati. Pati tuloy kami, napakanta ng lahat dahil sa'yo eh. Kantahin mo talaga yan. Subukan Last na yung si natin Ma'am mamaya. Rara. Kantahin nyo daw yun guys. Lagot ka, Ferlin, dahil inumpisahan mo, tapusin mo. Kakanta ka talaga. Mag-request daw kayo guys, kakantahin ni Ferlin.
Kayo na nandiyan sa baba, pwede kayo mag-request, guys. Wait lang. Naka-ready yan si Ferlin. Ayan, bababa ko na yung Walang final issue. listing na guys ha. Ayan, final listing tayo mga guys. Okay, basta muna ako ng final listing natin kung sinong na dito. Ayan. Mega love shoutout sa lahat ng ating nandyan sa baba. 16 na tayo. 16. Habol-habol mga guys ha. Habol-habol. Ito yung nag-final listing natin. Lina Alibio. Lina Alibio. Si ano yata to? Si Ma'am Langky. Si Ma'am Mares nandito na. Si Sir Kaalige. Si Sir Jimmy Per. Hi Sir Jimmy. Nandito na si Ma'am. Ay, yun lang. 4. 4 lang to guys. 4 lang yung sasali. Nandito na si Junski, pang 5. Oh. Ibababa ni myself. Ibababa ni myself ang ating final listing. Habol kayo ha. Habol lang mga guys. Anong ginagawa nung 10? Anong ginagawa nung 10 guys? 5 lang yung nag-comment. Ayan, binaba ko lang yung final listing. Habol ha, habol. Ayan, unang ano na tayo? Unang participants na tayo mga guys. Ayan, kantahan na tayo. Oh, sige, back to you Ma'am Perlin, Ma'am Ilongga. Tagalin ko na yung music sa StreamYard. Nandiyan ba si Ma'am Ilongga? Kasi ilalakihan ko na yung mga picture eh. Ay, wait. Palit ako ng picture ni Ma'am Ilongga. Baka bigla kasing baka biglang malaglag si Ma'am Ilongga. Paano ba magpalit ng picture? Wala. Ayun ang picture si Ma'am Ilongga dito. Ayan, pwede ka na kumanta, Ma'am Perlin. Ay, kalabaw na luglog ang puso. Wala. Opo. No choice talaga tayo dito. Kanta talaga. Ayan, nagpalit na ako kay Ma'am Ilongga.
Guys, sabulin niyo yung final listing, guys. 4 lang ba ang gusto sumali? Ayan. U. Ma'am Ilongga, saan ka na? Ikaw ang kakanta. Kumanta ka na dyan, Ferlin. Ikaw ang nagpa-request sa kanya. Mag-request kayo, guys. Kakantahin ni Ma'am Ferlin. Hindi ako pwedeng kumanta. Nandito si Kabayo ko nagsipi. Paano yan? Diyan ang kabayo. Pag tawagin ako ng amo ko, ay lagot tayo dyan. Babayin niyo Hindi yung yun final listing, magtatawag sa'yo. guys. Kaya Gwapo nandoon daw sila. yung may-ari ng final listing. Ay, talaga ba? Patingin niya. Di nga ako sigurado kung gwapo nga ba. Siguro. Ano ba yan? Pakantahin na yun siya. Hindi ka. Kaya nga, dapat kakanta din ang host, di ba, Sir Abay? Akyat ka nga dito, Sir Abay. Sabay umakyat ka. Tapos kanta ka din. Sabayan mo si Ferlin. Mag-duet kayo. Isang kanta Wala ko ka lang, ba, tapos Bri? na tayo, guys. Nanghihingi ng brief si Sir Kaligi. Saglit mag-mute ako kasi dito yung ako. Ano nga yung kanta na yun? Hello, Ronnie Rina. Jeep Talk TV. Nagloloko yung mouse ko. Ronnie! Hello, Ronnie! Ay, invite si Ronnie. Kaninong invite ka po? Ronnie Rina. Ayan. Sino po nag-invite sa'yo dito? Kuya Abay, pabitawan mo muna yung mic na pinahawakan mo dyan nang makaakyat ka dito. Nakasali na to dati si Ronnie Rina, di ba? Parang ngayon ko lang siya na ano. Piling ko sa Na- Facebook niyo yan. Kasi sabi niya sa ano daw, sa Facebook. Baka friend niyo. Sa Facebook. Ronnie Rina. Natin. Ay, ikaw pala yun, Ronnie Rina. Shoutout sa'yo, naalala na kita. Sa'yo? Shoutout sa'yo, Ronnie Rina. Yes, si Ronnie Rina. Ako Ayan, pala yung ibaba niyo yung nag-invite Facebook sa'yo. niyo para mai-add niyo sa inyong GC. Ibaba niyo po ang inyong Facebook. Fame niyo po ako sa akin. Ay, oo, parang nag-usap kami sa email. Naano din to ni sino ba yun? Ayun, ayoko na magdaldal. I-ano ko lang yung mag-request kayo ng kanta, guys, 25 pesos. Parang nasa video kihan lang. Ngayon mo pala pag tumawang yung mata, hinahabol kong bawat mong tingin, ngunit ito'y di mo napapansin. At kung mamayabang, format ko pa simple-simple lang. Sino ba ako? Walang dating sa'yo. Di tayo bagay, sobra mong ganda. Talaga, di ko alam hanggang kailan tayo
Di ko mabago ang ikot ng mundo, pero sama ka sa aking biyahe. Atin lamang ang araw na ito, ang buhay ay sinasakyan lang yan. Di ko man lamang tungo kung saan, pag sumama ka sa aking biyahe, iaalay ko ang puso ko. Okay, sarap mong kasama, napapawing mga problema. Magaan dahil kay sarap lambingin, yun nga lang kaibigan kita. Akala ko mapipigil ko, pero lalong nahuhulog sa'yo. Nang yung mabuking tinanong sa'kin, dapat bang pagbigyan pag-ibig natin? Uy, hindi ako kumakanta, tumutula ako. Tayo, di ko mabago ang ikot ng mundo, pero sama ka sa aking biyahe. Atin lamang ang araw na ito, ang buhay ay sinasakyan lang yan. Di ko alam ang tungo kung saan, pag sumama ka sa aking biyahe, iaalay ko ang puso ko. Char. Okay lang, Sir Kaaligi, pag walang pamasahe. Ikaw yung gawin kong gulong. Sa iba ito'y laro lamang, away-away, puro selos lang. Ang iba nagsisisi, ang sabi, wag na wag pura pasukan. Wag naman, di ko alam hanggang kailan tayo. Di ko mabago ang ikot ng mundo, pero sama ka sa aking biyahe. Atin lamang ang araw na ito, ang buhay ay sinasakyan lang yan. Di ko alam ang tungo kung saan, pag sumama ka sa aking biyahe, iaalay ko ang puso ko. Iaalay ko ang puso ko. Yes, Sir Jeff Talk. 1 minute lang po ang panonood para hindi ka po mahuli. Ma'am Elsa, bitawan mo muna yung dapat bitawan dyan nang makaakyat si Ma'am, ay si Sir Abay. Wala dito si Sansay. May isa pa akong ano dito, yung ano ng biyahe. Wait lang. Yung biyahe na patungong langit. Char. Shanghai, nasan si Daming Sing? Wala dito si Daming Sing. Saan na ba yun? Shout out sa iyo, Ma'am Joris. Hello, hello, hello. Hi, Ma'am Elkie. Shout out sa Ma'am Elkie. Ma'am Joris. Ma'am Joris.
Ay, matulog ka muna, Kuya Abay. Kuya Abay, matulog ka muna. Pag na ano na yan na tulog ka na, di matulog na din yung mga bata, di saka ako gumising. Di ba? Para-paraan. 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 Kaso, hindi siya Pinapuling kanta ka na. karaoke. Napasok ako sa court. There's a hero if you look inside your heart. You don't have to be afraid. Shout out sa iyo, honey ko. Honey. There's an answer if you reach into your soul. And the sorrow that you know will meant to wait. And then the hero comes. Oh, nag-una na siya. With the strength to carry on. Tuwing patay nandyan. Pinapasok ko dito, Ma'am Langke. Alam mo kung bakit? Kasi nagtatampo siya kahapon daw. Sa chat lang daw ako na good night. Tapos ngayon naman, mag-good night din daw ako. Sa chat ulit. Wala na daw akong oras sa kanya. Ako naman. Good night, honey. Tulog ka na dyan. Sana all. Ayan. Sana all pagpatuloy for na natin ang them. pagpapatuloy. Oh, sabi ni Ronnie Rena, inviter niya daw po si Sir Jimmy Per. Yes, nakita ko po yun doon si Sir Jimmy Per. Na nag-comment din siya doon sa kay Sir Ronnie Rena. Sir Junsky, thank you sa iyong pakulay. Pakulay sa aking channel. Pinakulayan mo ang buhay niya dahil diyan kakantahin ko ang hindi ko pa nakanta sa buong buhay ko. Mag-request ka ng kanta, yung Ano ba yun? siguro yung i-request mo, Sir Jonsky, yung hindi ko pa nakanta, subukan ko. Pero wag yung hindi pa ako pinanganak ha, yung pinanganak na ako. Guys, Sige nga, mag-comment perfect. kayo. Hindi po nagko-comment si Ronnie. Si Ronnie hindi nagko-comment. Si Jeff Talks, tingnan kita Jeff Talks ha. Hindi rin kita nakikita Jeff Talks. Jeff Tingnan ko si Jeff Talk. Talks. Ano lang, ang nakikita ko dito yung mga oldies lang talaga. Wala akong nakikitang iba. Guys, pag wala tayong comment, hindi tayo mapopromote ha. Hindi po tayo mapopromote. Welcome sa iyo dito, Sir Ronnie Rena. Guys, babain niyo po yung link na binababa. Nani, hinahanap ka ni Farah. Nani mo ini. Nani! Your nanny is not there. Bahala ka dyan. Yeah, Roy. Sino sabi? Nanny's picture is here with me. Come down. With who? Best India o Faisal? Yeah. Take Les. the elevator. Les. You need to. Mom, Dad is to leave. Natulog daw ang nanay at tatay niya. Alam na this yung natulog. Sabihin nyo, shoo. You go away. Shoo. Sila Akala ko yung dalawa ang akala ko bumaba. tapos- Kawawa ng mga bata. Oo, sige, bababa ako. Yay! Hello, salam. Bababa na ako, saglit lang. Salam. Ibibusan. Ronnie, hindi ka mapopromote. Yun
nagpa-participate Wala, doon. may sir Yan, para. start ka na lang, Ronnie. 10 PM. Sino nga ba yung 10 PM natin? 10 PM ka na lang, Ronnie. Sige, Jeff Talks. Habol ka, Jeff Talks. Kaso wag ka mag-emoji, Jeff Talks. Yung comment mo may emoji. Ayun, nakikita ko na si Jeff Talks. Very good, Jeff Talks. Next ka na, Jeff Talks. Next ka na. After ni Mares, ikaw na po. Sabi na sabi, wow! Here I'm live. What you doing there? Ew, now. Wala na akong marinig. Wala po. Sino? Chiding para. Baba mo na ako, be. Ayun. Sir Junsky, kumanta ka naman, Sir Junsky. Ma'am Ilongga, ayaw kumanta ni Junsky. Sir Junsky, kanta ka muna. Pagaling ng mga makukulit dito, makakanta din ako. Kaya lumaya si Amo. Ikaw muna dyan magtao. Yes, PM mo yung inviter mo po. Meron tayo mamayang 10 PM. Sadyang ganun, Sir Ronnie, kapag bago, hindi pa masyadong napopromote kasi mga nag-o-observe yan. Kaya alam mo, Sir Ronnie, ano ka lang, stay put ka lang dyan. PM mo si Sir Jimmy Per. Kasi marami tayong schedule ng live stream. Check, check, 1, 2. Check, check. Nagbabakas kasi ako kaya hindi ako makakanta. Tapos na naman tayo, tapos na. Ah, sige, tapos na pala eh. Sige, kakanta tayo. Palabasin ko lang yung mga makukulit dito kay kakanta ako. Oh, mag-request ka dyan, ano. Ma'am Ilongga, mag-request ka. Na, Why is my life? not your life. Hadi malana, mo malinti. It's mine. Para, It's yan laro. Para dun binuti para. Sinuti para? Yan laro. Ang ingay mo naman ng Ilongga. Saglit, nandito yung mga makukulit ni Perlin. Diyos ko, ayaw lumabas. Marunong ka lang. Tumahimik. Tumahimik. Kamareng! Tapos na tayo, Kamareng. Mamaya kang 10 PM, Kamareng. Sino bang 10 PM? Wala pa ata. Si Ma'am Cabargas kasi yun eh. Kaso hindi pa siya nagsisin. Kasi itatamsak grade ko eh. May sipon kasi ako, kaya hindi ako makaano.
Hirap kumanta pag may sipon, tapos may ano pa, sumasabit. My shattered dreams and broken heart are many on the street. I saw you holding hands, standing close to someone else. Now I sit all alone, wishing all my feeling was gone. I give my best to you, nothing for me to do, but I one last cry before I leave it all behind. I gotta put you out of my mind this time. Stop living a lie. I guess I'm down to my last cry. I was here, you were there. It's we never could agree. While the sun shines on you, I need some love to rain on me. Still I sit all alone, wishing all my feeling was gone. Gotta get over you, nothing for me to do, but I one last cry before I leave it all behind. I gotta put you out of my mind. It's time, stop living a lie. I know I gotta be strong, 'cause round my life nawala na urutan. I'm gonna try after one last cry before I leave it all behind. I gotta put you out of my mind forever. Believe in love. I guess I'm down. I guess I'm down to my last cry. Bisag bisan og di mao. Tuloy gyapon mamilong.
pa yun, Ma'am Ilongga? Parang walang tumama doon ah. More, Sir Junski. More. Try ko. Hintay mong saktong tapang sarap. May isa pa. Nescafe Ah, may Classic. isa pa. Sige. Oo. Akala ko okay lang paminsan-minsan. Sige, sige. I take Essential with natural essential. Huwag ka munang kumanta. Go. Magkalayong agwat
gagawin ng... akala mo, di na ikaw na. Kumalang. Ay, Sir Jess, kitawasan ka. Nagulat ako dun eh. Pumalakpak. Nahiya tuloy ako. Gusto mo na. Diyos ko. Sige, sige. Pag-ibig na alay sa'yo, ang awit na to ay awit ko sa'yo. Sana ay madama, magkabila man nating mundo. Kahit nasaan ka man, di ka papalitan, nag-iisa ka lang. Kahit na langit at lupa ako ang Ba't parang iba? Parang hindi ako tumama sa ano. Iwan ko sa'yo, nagdoble yata yun. Parang hindi ako tumama. Sige na, kantahin mo na. Gusto ko yan eh. Wait lang. Hindi ako tumama nga. Naligaw yun sa kabilang mundo. Saan ba? Wala dito. Ito na lang. Hindi kasi tumama. Talaga ba? Urgency kaya ikaw ah. Mali nga daw. Yung sound niya, mali. Oo nga, nag-iba-iba nga. Nag-iba ang ano. Yung agwat, Nalaglag. gagawin ng lahat, mapasayo lang ang pag-ibig na alay sa'yo. Ang awit na to ay awit ko sa'yo. Sana ay madama, magkabila man ang ating mundo. Kahit nasaan ka man, hindi ka palitan, nag-iisa ka lang. Kahit na langit at lupa ako ang bituin, ang aking dadamhin, ang naiisip ka, sabay kayong nagniningning. Dito ay umaga at dyan ay gabi. Ang oras natin ay magkasalungat. Aking hapunan ay yung umagahan. Ngunit kahit na anong mangyari, balang araw ay makakapiling ka. Ay, may ano ko na, mentor ako sa baba, si Sir Jeep. Hihintayin kita kahit nasan ka pa. Di ako mawawala kahit na may dumating pa. Andito lang ako, iibig sa iyo. Hanggat nandyan ka pa, hanggat wala ka pang iba. Dito ay umaga at dyan ay gabi. Ang oras natin ay magkasalungat. Aking hapunan ay yung umagahan. Ngunit kahit na anong mangyari, balang araw ay makakapiling ka. Ay, may ano ko na, mentor ako sa baba, si Sir Jeep. Hihintayin kita kahit nasan ka pa. Di ako mawawala kahit na may dumating pa. Andito lang ako, iibig sa iyo. Hanggat nandyan ka pa, hanggat wala ka pang iba. Dito ay umaga at dyan ay gabi. Ang oras natin ay magkasalungat. Aking hapunan ay yung umagahan. Ngunit kahit na anong mangyari, balang araw ay makakapiling ka.
Galing ng Dahan-dahanan Lord. natin pala ang tempo. Wala para, wala. Yung tempo lang. Dito ay umaga at dyan ay gabi. Ang oras natin ay magkasalungat. Aking habulan ay umagahan. Ngunit kahit na anong mangyari. Ganda ng tugtog ni Ma'am Ilongga, no? Ganda pala yung ano niya, piano. Hapunan ay umagahan, ngunit kahit na anong mangyari, balang araw ay makakapiling ka. O, diba? Na in love gid sa boyfriend niya si Ma'am Ilongga. Siyempre. Magkabila daw yung mundo nila. Magkaibila talaga ang mundo namin, Sir Junski. Totoo. Kasi ngayon, madaling araw na doon sa kanila. Tapos sa'yo, Dito hapon. mabagal na araw. Mas nauna pa yung time nila sa Pinas. Dun sa Pinas. Bakit Nauna sila madaling ng araw? 5 hours. Tama nga kasi madaling araw, kumbaga mabilis. Eh sa'yo, mabagal na araw. Alala, ang tawa. pag ayaw mo kumanta, pag hindi ka nakanta, tanggalin mo naman yung yung echo ng ng mic. Ayan, okay na. Violin? Anong violin? Hindi may nakalagay nga dito, keyboard version eh. Bakit naging violin? Ikaw talaga, Sir Jeep Talk. Violin pala yun? Violin pala yun? Sir Junski, okay na. Wala na siyang echo. Oh, ang nandito na lang ako. Eh? Sige na, kanta ka pa. Ginusto mo yan eh. Oh, kanta na. Bilis. Ay, ako na ba? Sige. Isa lang to, isa lang. Kaya nag-log out na tayo. Ayan, para makapagpalaro na. Sino ang Team PM? Si ata? Si Nanay Nelly. Sino Hindi, yung ikaw 10 yata. PM? Si Ma'am Cabargas yata. Si Ma'am Cabargas? Siguro. May palaro pa tayo, Sure. Sir Jeep Talk. May palaro pa po. Sige, kantahin ko na to. Ay, first time ko ito kantahin. Okay. Uy, all this time. All this time, I know someday you'll need to find something that you've left behind, something I can't give you. All these years, when I come back, love disappears. Ayusin mo. And memories were forever. All this time. Nahuli na ako. The sun still shines. The sun. Taglit, hindi ko alam.
all this time. O, di ba yun lang? One more kiss, even though it's come to this. I close my eyes and make a wish, hoping you'll remember all this time. On and on, I've no reason. Hindi ko alam. Chorus lang talagang alam ko. Maghanap na lang ako ng ito, yung alam ko. Kaya sabay na nahiya. Sir Jones, saan ka kumukuha ng mga video mo? Sa ano? Sa YouTube. Dito ako sa ano? Sa Search mo lang. Search mo. Sa PureTuber ako. Ha? Sa PureTuber. Sa ano? That Arizona sky, burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found a light in me that I couldn't find. So when I'm all took up and I can't find the one, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, always run around. Don't know how to rhyme, but don't we try? But all I really know, you're where I wanna go. The part of me that you will never die. So when I'm all took up and I can't find the word, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. When I'm all shook up and I can't find the word, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. This way, when you look at me and the whole world fades, I'll always remember us this way. Yan, tama na yun. Ang galing talaga. Thank you. Ano ba yung apps ba yan? Apps? Mm-mm. Pure tuber?
Pure. Pero wala na. Opo. Okay na naman sa akin dito. Kasi karamihan sa sa YouTube, di ba? Maraming CPR. Oh, mag-request ka dyan. Kakantahin ko. Huwag ka na magpalaro, Ma'am Ilongga. Ano ka na lang. Bigyan mo na lahat ng ano yan, yung sumali. Ilan sila dito? Bigyan mo ng Ilan isang sila litik. dito? Ilan sila dito? Yung Bilangin ko. participate. Ayun. 1, 2, 3, 4, 5, Talagang 6, isa-isa. 7, 8, 9, 10. 14 lang. 14. Sige, may 50 subs na yan. Each. Oo. Bigyan nga 14. 50 Oh, subs. 14 sa akin yung 4. O, di 10 na lang sa'yo. Tapos yung sa play all, may play all si Perlin. Oh, may play all ka naman. Ma'am Yun na lang ang LP. parang mabigyan naman ata lahat para hindi na magpalaro si Ma'am Tilay. Mapagod yan. Aalis pa naman ang umaga yan bukas. Ay, may lakad siya. Yung play all natin, Oh, sumobra. Oh, sumobra. Oh, may play all lahat. Oh, di ba? Wala na, hindi na yan mapagod si Ma'am Tilay Play all na lang daw, Ma'am kakarulita Tilay. dyan. Yung lahat na nag-participate, Oh. bibigyan ko na lang. Sige, ibaba ko na dyan para hindi na yan si Ma'am Tilay pa-chill-chill na lang si Ma'am Tilay dyan. Ako na lang mamili dito kung sino. Sige, sa 5 play all natin ang pipiliin. Ay, mayroon pa palang Hindi na natin isali yung mga admin. Wala pa. Wala daw yung PM, Sir Junski. Ikaw na lang sa salo. Sa salo. 10 PM. 10 PM? Nako, hindi ako nakapag-ready. May ka pa, may 16 minutes. Gusto ko na lang muna ngayon umaakyat sa mga sa mga live. Wag muna. Pahinga Si muna. Ma'am si Ma'am ka pala. Ito na lang, kakanta ako ulit. Pag araw-araw na sa labas, araw-araw Ay, Pag diretso na. araw-araw sa labas, pumasok ka sa loob. Ha? Diretso na natin. Sige, ito na lang. Union Bank Online. Okay. Sige po, Ma'am Tilay. Salamat po. Tatry natin tong ako na bahala dyan sa palaro, Ma'am Tina. Ayan, kantahan na Sino lang daw makahula tayo. ng kanta, bigyan ng 50 Gcash. Magbilang kayo ka ng 10 ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stop! Wala Okay. na. Wala. Happy, Good. sir. Wala Abay. nakahula. 50 Gcash sana yun. Ano title mo, Abay, Milongga? happy ka na. Ano ba yung pinaano mo? Natugtog. Ito, paulit. Ulit. Sige ha. Anong kanta? Hindi Sige, ko alam. bilang ako hanggang 10 ha. 1, 2, 3, Bakit ako lang? Dapat lahat Oh. kami dito. Pati yung sa baba. 6. Hoy, Ma'am Perlin, nandun sa messenger mo. Ang hagdan. Binigyan ko din yan. Akyat na. Ay, si ano to? Ay, si Langki. Akyat ka bilangki. Nako, walang nakahula. Sige. Na nandito na naman ulit. ang alaga ni Perlin.
Bilang ako, 50 Gcash to guys, 50 Gcash. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wala. Ay, pasa ko sa'yo, Ate Che, yung hagdan. Pasa ko. Nandun kay Ma'am Perlin yun eh. Oh, nandito ka nga kay Ma'am Perlin, oh. Pasa ko kay Ate Che. May hagdan na yun si Perlin. Nakaakyat nga siya kanina, di ba? Sige. Walang nakahula sa kanta. Ulit nga, patugtugin mo ulit. Hindi ko narinig. Wala na. Wala na Sir Kaligi. Tapos na eh. Pero mali ka pa rin eh. Take me to your heart. Show me where to start. Let me play the part of your first love. All the stars are right. Every wish is out tonight, my love. Played it all away. Sige, bilang kaisan ko sa'yo. Trusting love to fade, letting on too late, that it lost me. Never let them go. They will never know the way of love. Got to believe in magic. Gatsu talaga. How to be more like each other. Gatsu In daw. a world that's full of strangers. Got to believe in magic. Something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Parang ang ganda ng kanta nito pag nanliligaw ka, no? O, kantayin mo kay Ma'am Jo. Tapos ginigitara mo rin. I will never know. May tao pala may tao pala sa likod, hindi mo pansin. Gilok kaayo ang kanta. O nga, gilok kaayo. Labihay lagi kani imong kantahon daw, no? Labihay lagi di ka kauyab lagi. Kabak ikaw mo man mag-Bisaya, oy. Perlin, nandito si Pakno. Ayaw mo na yung pakno. Sa akin mo na itong pakna. Okay, may Why I need you so. All I need to know Hey there, okay? We'll just take my is lunch. this feeling. Handle it with care. We were Hi, sir. born to share this dream, my love. Got to believe in magic. Tell me how to be more fun each other in a world that's full of strangers. Got to believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love.
Mega love shoutout sa'yo, Ninang Grace. To believe in magic, tell me how to be more for each other in a world that's full of strangers. Gotta believe in magic, something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Tell me how to be more for each other in a world that's full of strangers. Can't you believe in magic? Something stronger than the moon above. 'Cause it's magic when two people fall in love. Ganda talaga pakinggan yung ano ba, yung strumming ng gitar ba? Wala pa nga daw nag-ano, Ate Che. Mega love shoutout sa'yo, Sir Raul. Raul. Si Raul pala. Sir Raul, mega love shoutout sa'yo, Sir Raul. Parinig ko yung ano, yung gitara ko kung nasa tono ba? Kasi ano na to eh. Ilang weeks, ilang years na to dito nakatambay, hindi mo ginagamit. Kakanta daw si Ma'am Ate Che. Sige, go Ma'am Ate Che. Pasok, Sir Johnsky. Ang tugtog lang pala, ang tigulang. Hi. Ang tigulang si Johnsky. Parang may narinig ako, Ate Che, ah. Ano narinig mo? Parang habang naghihintay tayo ng ano, yung 10 PM na magla-live, magpapalaro muna tayo, guys. Habang kakanta si Ate Che. Yung sa sharer lang, sa sharer. Ay, hindi na. Wala nang sharer. So ano yun, lahat na panalo? Oo. Mag-type present lang yung nandyan. Yung nang ano ha, yung Lahat sumali, yung panalo sumali o ha. walang mananalo? Yung sumali lang. Present. Wala ako mag-present. Yung mga sumali lang. Yung mga sumali nalapag lang, guys. Sir Johnsky, wala na ako na present. Dapat mag-type, hindi si present. Paano ako mag-present? Nandito ako si Babaw. Pwede ka yan makapag-present. Punta ka sa comment Pwede ka mo. makapag-present, ah.
May nakalagay Lapap- dyan, join live chat. Ay, hindi Masakit mo naman alam. kamay ko, Sir Junsky. Ay, Sir Junsky, masakit na kamay ko. Ay, Oh, si Ate Jen, nag-present na. Present. Cool. Kasi magpapalaro tayo ng damdamin, guys. Parang, 2 minutes na lang, oh, wala pa yung 10 PM natin. Hi. Kakainin niya yung mic. Oh. Magkakantahan na lang to. Ano, Mamilungga? Ikaw sa 10 PM na naman. Panibagong attendance. matatay. Hindi, yung iba na naman yung gamitin niya, Sir Junsky. Yung langga ko si Ilongga. Hindi yun. Hindi, ito lang, ano. Oh, sige, mag-attendance ulit. Attendance ulit. Oh, sige, mag-attendance kayo ulit dyan. Ano to? Episode 2. Sige, tuloy-tuloy na natin to. Tuloy-tuloy natin to hanggang alas 12. Na, takla na Wala dito na, daw ako, Sir Andyan Junsky. pa ata yung attendance eh. Oh, sige, kunin ko na yung mga winners nga dito. Lagay natin. Ate Che, Nagdi-decision. Ano? tingnan mo si Sir Junsky. Nagdesisyon lang siya lang. Kung ganito na talaga mangyayari niyan pag walang kukuha ng 10 PM, idiretso na yung kay Ma'am Milungga. Oh, 'di ba? Ay, ganito na lang pala. Ay, Oh, mag-attendance kayo ulit. Oh, yung mga humahabol, oh. Oh, magpasa ka ulit ng invitation Ma'am Milungga. Same lang din. Huwag na, Sir Junsky, ang nandito lahat, pakantahin, pakyatin. Oo. Ganito na lang. Para wala nang ipopromote diyan, paakyatin lahat. Paktay. No guys, payag kayo? Ay, hindi. Si Nanay Nelly, bukas pa si Nanay. Bukas pa si Ma'am Nelly. Martes pala ngayon eh. Hi, Sir Talige. Bakit na lang ka yan? Lagi naman yan lang ang tawag niya sa'yo eh. Ngayon mo pa napansin, be. Ngayon pa ako nagbasa. Perlin, wala na dito yung alaga mo ha. Oh, sige, ako nandito naman ako. Ako na lang mag-live. Andito na. Note ng Diretso mo na lang yan. Oh, palitan mo yung pangalan mo diyan, Ma'am Milungga. Akin pangalan ko. na. Gagawa na nga Kung ako. nag-sit ka, may 16 Walang minutes ka kumuha pa eh. kanina. Sige, Nagtatanong habol na pa yan, Sir Jinsky. Nagtatanong na si Sir Dong. Oh, sige, gagawa muna ako ng mag-invite muna ako. Mag-invite. Ano na ba, Sir Junsky? Wala pa akong Ang bagal ko pa naman gumawa. I-direct mo na. I-direct mo na. Ko-confirm Sige ko na, na kay Sir Sir Jinsky. Dong. Sir Junsky, nawala na siya. O, hindi pa tayo sinagot, oh. Sir Junsky, ikaw! Naglato-lato kasi si Sir Junsky. Gagawa pa ako premiere. Sige, ko-confirm ko na kay Sir Dong. Kanina, may 16 minutes ka pa. Di akala ko kasi minutes may ang hinihintay si decision. Ma'am Tilay. Alam mo kung dumaldal dyan, Ma'am Ilongga, di ba? Nakapag-premiere na kanina pa. Kaya nga po, sabi ko sa kanya, may 16 minutes pa siya eh. Inintay pa talaga mag-alas 10. Kasi bilisan naman tayo. Di na tayo mag-invite. Maritis kasi to si Sir Junsky. Anong marites? Lalaki, tulits.
Autolit. Paritis. Bilisan mo na para lipat na naman kami lahat doon. Oo, sige. Doon kayo mag-ingay. Sige. O sige, Mag-concert baba tayo na ako doon Ma'am kay... Rhoda. Sige po, Ma'am Tilay. Salamat po. Bye everyone. Palaro na? Bye. Sir Junsky, Ma'am Grace, si Sir Junsky po tayo kay Sir Ala ko, ayan na si Sir Kaaligit. Bahala kayo dyan. Nandyan siya. Sir Junsky, yung sa play all, na ano mo na? Wala na, mabigyan naman lahat eh. Hindi kasama admin. Iiyak talaga yung mga admin eh. Kasi para mabigay sa mga sponsors. Ay, kasama pala ako dun. Sige, kasama na lang admin. Sige ba? Hindi pa nakakanta si Ma'am Matiche. Doon na sa 10. Sige, ma'am. Salamat. Baba na ako, Sir Junsky, kaya malipat na ako doon sa mong live. Sige na, mag-ano ka bilang blur history ka. Sige, bye-bye. Bye. Sino mag-host doon? Salamat. Bigyan mo ng hagdan para lahat tayo mag-host. Si Sir Kaaligi nandito sa taas. Si Sir Nandyan Khalid nga. na lang mag-host. Kaabyan Ano? TV, shout out. Kukunin na daw ni Ma'am Grace yung plea all, Sir Junsky, kaya mag-start na siya. Oh, sige, ako na magpasa Ninang Grace kasi lagyan ko na ng link para hindi ka na mahirapan. Oh, di ba? Si Sir Junsky po yung 10 PM natin. Wag na kayong pumunta, guys. Sayang yun. Sige na, skip ka na, Sir Junsky. Wag na kayong pumunta doon, guys. Pupunta kami. Hindi pa ako nakain eh. Nag-good night na si Sir Kaaligi. Okay, save ko na to. Lagay ko na dito 10:25, 10:20 pala. Diretso mo na. Okay na. Okay Gagawa na, na ako sige. i-invite ko lahat ng mga Link daw, link. Link mo. link. Doon na, diretso mo na, Sir Junsky, Oh, para sige, tuloy-tuloy patamsakan na doon. lang dyan, patamsakan. Ibaba mo. Ha? Ibaba mo yung link. Ay, akala ko yung ibaba. Ayusin mo kasi. Ano bang gusto mong ibaba? Ay! Ala. Sir Junsky, uy. Ano ba? Ayun. Okay, kunin ko lang muna ng link. Tapos ibaba mo dyan ha.
Naku, mali na naman akong binabaan. O yan guys, thumbs up nga yan guys. Bahala na kayo dyan. Yan guys, tamsak na tapos diretso na tayo doon. Oo. Sir Junski, ikaw na mag-end nito ha. Salamat. At salamat sa mga sponsors ko sa Play All. Ayan, kay Ma'am Elkie, kay Ma'am Grace, Ayusin mo kay naman. Ferlin. Ayusin mo magsabi dyan. Para naman ganahan sila. Uy, Sir Junski. Ano ba dapat Ayusin. pagkasabi? Ayusin mo. Ano nga dapat? Siyempre, Ayan guys, maraming salamat sa aking mga sponsors, kay Ma'am Grace, kay Ma'am Elkie, kay Ma'am Ferlin, ayan. Saka kay Ma'am Trilay, kay Sir John, kay Ma'am Ivy, kay Ma'am Ate with Chi, feelings. kay Sir John, hindi na ako magpapasalamat. Pambira. Ang sama ng ugali nito. Lagi naman ako nagpapasalamat sa iyo eh. Mamaya, mag-good night niya, pasalamat ulit. Ayan, nag-thumbs up na sila. Mali daw ang time mo. Hindi, 10:20 yun nakalagay. Ay, mali din ang ano. Yung Di, hayaan date, nyo na no? kasi ano. Ha? Hayaan nyo na guys, nagmamadali na yan. July 12 nga nakalagay, oh. I-edit ko lang. Grabe siya, wala kang 11. May galit ka ba sa 11, Sir Jinsky? Ayun na, nakalagay na. Ayan. Eh, solo ko sana si Ferlin kasi hindi pala pwede. Nakiakyat lang pala ako. Ayan, okay na yan guys. Ange. Ange. Ay. Surgeon's case, solo mo nga si Ferlin. Kanina pa yan siya eh. Ha? Isolo Ano, mo daw si i-end? Ferlin. I-end na ba? Sir Junski, asa naman imuhang kuan wala man diri. Ha? Sino ba ang mag-live? Ako. Sir Jinsky? Wala pa man. Anong wala? Meron na. Saan? Andun Ikaw na nga talaga, sila eh. Ferlin. Ha? Andun na nga sila. Kung di mo Saan, Sir makita, Jinsky? punta ka Wala. sa sa GC. Ha? Punta ka sa GC pag hindi mo makita. Oh. Dito na oh. 5:20 PM dito.
Uy, mamaya ang Wakwakers. Sino ba mamaya mag-live sa Wakwakers? Berlin. Berlin. Ha? Sino mamaya? Mm. Oh. Ayos ang sagot. Sino mamaya? Wala man dito, Jonski, oy. Bahala ka dyan. Nagtamsak Andun na na ako nga sila doon. nagtamsak. Linti talaga, bakit ito nakatago sa ilalim? Dito na, nakita ko na pala. Nandun pala sa pinakailalim. Sino bed? Sino Coco? Lugo ka talagang bata ka. Coco. Ano, Berlin, kaya pa? Papasa ko sa'yo yung hagdan, Ma'am Perlin. Sige na, Para baba. mag-end. Baba na ako dito. Doon na ako aakyat sa kabila. Sige. I-end mo pa nga to eh. Urgency, pasahan mo din ako ha. Sige. Salamat. Dito ng Paki-end kabayo. na lang. Bye guys. Salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng Hindi mo pala ma-end to, no? Sige. Sa Webis, itry namin ni Ma'am. Wala dito yung amo ko. Bukas ng gabi. Kuha ka na access sa bagong Sa Webis. Sorry ako. Ando na, Ma'am Perlin. Bumaba na siya. Di, magkasama naman kayo dyan, di ba? Andyan na. Binaba ko na yung hagdan. Okay. Salamat. Sir Junsky, mag-start ka na daw. Hindi, Sige na, end ko lang to. Salamat. Salamat sa lahat. Start ko na to. Sir Junsky, baba na ako ha. Sige, end ko na tong sa'yo. Sige. Yung sa palaro na. Salamat. Sige. Ayusin ko lang yun mamaya. Okay. Sige, bye-bye. Bye guys.